May maliit na gagala. Sa punta, Bingbing? Kubi. Kubi, sa punta? Wixie, malalaglag ka dyan. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Hello! Hey guys! Welcome back to our channel. So, it's Kobe's first time na lalabas at madadala sa vet since ECQ at hindi naman recommended na lumabas. So, tinawag namin sa vet before. Okay lang naman daw na malate yung vaccine niya since, ayun nga, dahil sa situation natin ngayon, okay lang naman daw. Basta hindi naman lalabas si Kobe. And kasama natin si Twixie. Twixie! Twixie! Hello! May papacheck ako kasi nagkasugat siya. Hindi ko sure kung hotspot ba to or kinamot niya. Pero I guess hindi siya abot kasi nasa may buntot siya. So, naka-anti-flea din siya. So, hindi ko alam kung ano to. Kaya, ipapacheck natin sa doc. So, nung nag-message kami, hindi daw yata pwedeng pumasok yung mga client sa loob. So, itatry ko lang kung papayagan tayo mag-vlog. Pero kung hindi, okay lang din, pero at least napaschedule today yung mga puppies. Kung pupunta naming vet, bawal sila ng walk-in, through appointment lang dapat. So, kung ipapa-vaccine nyo yung mga puppies nyo or yung dog nyo or ipapa-groom, kailangan itawag nyo muna sa kanya para ma-schedule. So, kung around QC kayo, lalagay namin yung contact number sa baba ng screen and ito kasama ko si Sir. Ay, grabe naman siya, takip na takip. Tapos samantalang ako nakaganito. Walang protection. Bing! Natatakot si Kobe, ayaw gumalaw. Bibi! Bibi! Bing! Ayan. So, nandyan silang mag-ina. Natatakot si Kobe. Oh, hindi gumagal. Kobe, first time mong sumakay sa car. Ha? Tatakot, hindi gumagalaw. Eh, itong isang malikot eh, oh. Trixie. Ay, dali. Uy! Amoy ka. Trixie, pinapanood mo si daddy mo dyan? Trixie? Babalik na yung hair ni Twixie, oh. Ayan na, lumalago na siya ulit. So, ayan, nakalagay, oh. Only pets will be allowed inside the clinic. Please hand over your pets. Aww, Twixie. Diwa mo kami. Twixie. Dead ma siya. Ito si Kobe. Okay naman ako. May cardio. Isa-isa lang. Tapos ano lang po siya? For vaccine, eh? Ay, Start up. Kobe. Kobe daw muna. Ka? May tayo sa kotse. Hindi pwede pumasok. Matakot. Ano yan na siya? Yung... Ito meron na siya. Lahat nila sa check out. Lalagay ko muna siya. Alright? Tapos ilalagay ko kung ano yung kailangan ko gawin. Hindi na. Fill up nila po. Para siya puppies. But did they work though? Worm lang na din. Ay, dede-worm na siya. Ba't kinakain? Tapos it's just ano, egg is very small. She's very small. 200 grams pa lang. I won't be giving yung 5-in-1 sa kanya. Oh. What I'll be giving, tatanggalin ko muna yung leptospirosis, yung pinaka-importante, yung distemper, tsaka parvo. So 4-in-1 lang siya. Okay. So tinanggal ko muna yun. Okay. Tapos, Dok, nagkakamot yung tenga niya. Hindi ko sure kung anong ano. Sige, check ko na lang din lang. Oo. Pakandahan ko muna. Alright? Mabilis naman yung sa ears niya. Pero yung mami naman naka-anti-flea. Sa anti-flea. Ito may konting flaking lang. Ito ni mami, parang dumalako ba? Oo. Ah, may dandruff. Ng konti. Pero otherwise, malinis yung ears. Okay. So, hindi naman flea. Wala na ito. Malapit sila.
Bakanahan ko na siya, ma'am, ha? So, you might expect na medyo manamlay. Oo. So, normal reaction yan from the vaccine. Really good. Alright. Oy, good job. Hindi umiyak. Oh, first time kasi hindi pa niya alam yung sensation. Ah, ganon. Opo. Okay, very good. Gawan ko na siya ng card, ma'am. Okay. Tapos si Twixie na yung next time. Okay, thank you. Okay, kapag Ay, ka na. Takot. Wala, la. First time. Ang liit kasi. So, si Trixie naman, at ayun. Nag-warm ka na. So, ayun. Si Trixie naman, bumalik ako kasi binalik ko na si Kobe dito. Nakalimutan ko mag-mask kanina. Ang galing ko, di ba? So, dadali na natin si Trixie. Okay. Ha. Uy. Sarado. Ayan, si Trixie naman. Hey, Corgi doon, ang cute. Wala na ako. Ayan na. Ito po yung sugat niya. Ah, baka lumabas na naman siya. Oh, no. May Corgi doon, oh. Cute, oh. Naabot niya si Trixie. Sa labas lang tayo. Hello. Sa may puwet. Ayan o, yung sugat ni Trixie. Grabe ang init, guys. Balik ko na tayo kasi check si Trixie. Ang tamlay naman. Siguro umiyak to. Hindi umiyak. Hindi. Sabi ni Doc kasi daw, first time. Baka hindi pa daw niya alam yung sensation na yon. So, ayun. Ang init sa labas, struggle. Ano oras na? 3 p.m. Oh, lumuluha. Tingnan mo, nasaktan siguro to. Teary-eyed siya. Kobe. Oy. Sa loob pa. Ay. So, ayun. Nabalik na si Trixie. Eto. Si. Wala pa sinabi. Binalik pa lang. Gawa ng si Doc. Trixie! Puka na, Trix. Puka na. Sit. Grabe na yung hair niya, oh. Ayan, ah. Balbo na ulit. After 2 weeks na siya. Okay. So, May 27, yung next visit. So, 5-in-1, hopefully medyo malaki-laki na siya. We can give the 5-in-1. So, ayun. Tapos na. Sabi ni Doc, parang ano daw yon, pigsa daw. Kasi malinis daw si Trixie, wala naman daw siyang flea. So, pwedeng nasugatan daw to, tapos hindi daw gumagaling ng tama yung sugat. Pindutin daw para lumabas yung nana. Meron nga. Meron daw underneath eh. So, hindi na daw kaya ng topical. May ipapainom sa kanya antibiotic for 2 weeks. Tapos, kasabay na ni Trixie, check siya, tapos check din siya. Puta. Saan nakuha yung pigsa? Oo, baka daw nasugatan to. Sabi ko kasi, sinususpect namin dahil nga may pusa tayo sa bahay. Nalagyan siya ng flea, hindi naman daw. Kasi daw May tinusok? kung kagat ng chinek lang, kung kagat daw ng flea yan, dapat daw mas dikit-dikit pa, tsaka mapula-pula. Ano gagamot niya? Yun, may papainom. Anong pinapahid? Wala, kasi di ba nagpahid na tayo ng Betnoderm. Betadine, para matuyo. Hindi, nasa ilalim daw yung sugat pa eh. Kung ano nga daw, okay naman daw, penicillin daw para lumabas yung... Okay. Okay naman kay Trixie, hindi naman siya nagagalit daw eh. So ayun, parang bata talaga na hindi nakapagsalita. Kaya guys, pagka mag-aaso kayo, dapat ready kayo sa mga ganitong pagkakataon kasi hindi naman laging okay yung aso. May times na bigla na lang may nangyayari sa kanila na hindi natin alam, na hindi rin natin ma-explain. So, dapat financially ready rin kayo kasi gagamutin sila. Parang anak din talaga. Yun nga lang. Sorry. Meron sila. Merong available doon. 100 naman daw yun lang yung gamot. Oo, sabi ko isama na. Magko-compute lang ng bill si Doc kung magkano inabot natin today. Ayan, ito yung sugat niya para makita nyo up close. 2 weeks na kasi to, kaya napacheck na namin. Tinry muna namin kasi dati nagka-hotspot si Trixie sa init ng panahon. So,
ginawa namin yung nilagyan namin siya ng gamot. Tapos ligo. Vetnoderm plus pinaliguan namin ng medicated bath. Pero hindi siya nakukuha eh. Kaya, ayan, ito yung ano niya. Ayan o. Ayan, malikot. Ayan, ayan, may sugat eh. Hindi ko alam kung nakikita ng ayos, pero ayan siya. Sa may buntot. Yun, check siya after 2 weeks pagkabalik para sa vaccine ni Covey. Oo naman, sabi ko na hindi sa skin yan eh. Kasi malinis naman siya eh. Oo, hindi siya flea eh. So, hindi siya na nakagat ng kahit ano. Tsaka naka-anti-flea na siya. Bakit hindi pa rin siya gumagaling? Kaya, yun. Kaya, importante rin na ina-anti-flea niya yung mga dogs kasi hindi nyo alam kung anong kumakapit sa kanila. Lalo na ngayong summer, parang sa atin, dengue. Sa kanila naman, flea, tsaka mga, ano pa ba to? Yung tick and flea. Kailangan na. So, kailangan namin ng betadine. Dadaan muna kaming mercury. Oh! May tumaaching. Tapang ko kaya siya, ibenta ko ulit yung sugat. O kailangan na matuyo. Kailangan mo tuyo. So, dito ko natatapusin yung video. And, ayun. Pag hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel. Tapos, click nyo na rin yung notification bell para updated kayo every time na mag-upload ako. Tapos, may nangungulit dito. Ano? Pagating kita. I hope you like our video. Please don't forget to like. Bye!